Good morning mga auntie! Kumusta atong giti diha nga side? So, yeah. It's finally happening. Because after these on and off, like we can go, we cannot go. And we are really going. Excited ka mga auntie. So, I am on my way to the airport. Uncle is going to drive me there. We just stopped by to pick up some coffee. And yeah, I think the girls are there already. So I'm gonna meet them all at the airport. And yeah. So Barcelona it is! Lipay kay ko niya! Feeling na ko karon murag weird akong nawong. Oh yeah. But anyway, I'm actually really hoping that I will not freeze so much when we get to wherever we go. Because honestly, I only have these on, like these one, and this is really thin. And it's because in Barcelona it will be around 22 degrees, so then it will be warm. So I feel like I don't need to have my winter jacket from Denmark. But the problem is we are going to stop in Barcelona for a little bit, because we have around 5 hours. But wala kabalo si Uncle. Ay, dili ko magsaba no kay kasabaan ta. So Uncle is here picking some coffee for me. Oh yeah. Oh, skål! Okay. Bye-bye! I love you, baby. Bye-bye. So, I just arrived at the airport. Let's look for them. I'm trying to look for them. I couldn't find them. I think we are going to meet here at Burger King. Gusto mo? Okay, mag-makeup session sa diri sa Burger King, no? Nana silang auntie. Oh, yeah. Mag-makeup sa mga auntie, no? Magpa-makeup sila sa ako aning linya-linyas mata ba. Wala lang siya sa Burger. Nangaon na may mga auntie. Mag-Burger King may mga auntie, no? Kaya pobre kay may. Pobre kay may mga auntie. Kabalo mo sa mga balon. Nagbalon may og odong og corn beef og magic sarap. Just in case di makahanap. Busy may picture mga auntie, no? Pero mag-check in na may karon taon-taon. Hi, Lia! Video dito. Dito magpailan. Hello mga auntie. Nana namin sa Barcelona wa pamanggot. Napamidiri, no? Sa airport sa Copenhagen. So we are already going to our gate and I have to go to F9. F9 Joy, no? Yes. So, oh yeah. Muna siya akong kauban kahapon no, nangudkod may grabe kadaghan no kay para maka-shopping siya. So, oh yes. I think we will fly for an hour and a half or an hour 40 minutes. Then we get to Barcelona, and then we will take the bus all the way to the city, and then moro to siya. Nanamis ako Iloprano. Oh my God na. Ay, kaya ko video pala ko. Ano to? Tagalog niya akong katapad no, lisod kaayog yun. Nara ko sa mga pako sa airplane. Dire na ko eh. Balanding siya. Tinhimi sa likod ni Agi mga auntie no, kay magtaplod. Hindi ko makiat no kaya may kapan. To Barcelona! Uy, di ba sa Lida mo ni Nikat Nil? O naa si Catherine Bernardo nag-video. Dili ba ko niabot? Hoy, lami kailang mga words diri no, kay murag imported gyud.
Imported nila mga words diri parang feeling na ako wala na jud big Denmark baka imported nila words. Important na good me. Nana jud mga lababo, mga kasilyas, ano. Kapila ng aming mga paghihirap. Og uban pa. Pero naglapad gid akong ulo ko nabuhok kayo. Uy, asa naman ka? Naglapad akong ulo dito sa akong katapad kay baho kayo siya po og kung ano, baho siya angsot. Baho jud siya no. Nga ano mo, Barcelona! Ah! Uy, magana to. Ala, nalipong ko dong, oh my God! Ay, gamay pa dahil ha. Nandun na pa ako, takakaroon. Lili! Oh yeah, dinilig na picture ba? Ay! Uy, bugat kayo, may nakalawang ng elevator. Ano si Dudong oh? Uy, hindi mo. Siya man eh, lugar lang? Anak Jo, iki ay imong lubot. Ay, sorry. Kung makakatawa, Jo, kumara Jo kung nalangit. Ay. Wala na, di na sa paggawa sundo. Taxi. Taxi. We are on our way out. We just need to take a taxi going to the city. And then... Wait, but Spanish? Uy, none of us is Spain. Yan na, wala kami. Hello mga auntie, nakaabot namin sa among mga balay, no? So, patanawon naman sa among giti diri sa among balay. So, this is the room. Welcome to the 5-star hotel. So, ano siya ang first nga room, dayon. Diri nga room is isa diri. Then there's also one in here. Oh. Ba pa kayo siya. Sorry. Yan na among gawas, no? Look. Dayon, sa pikas. It's there. Then, naami, kuan. Naami terrace. So, terrace na mo, diri may magbuntiyol pagkagabi. Kung naami uyab niya, wa man may uyab dala. So, dili na lang, no? See? Naami terrace. See? Gapa. Pero dagan may silingan mga auntie, no? We are only allowed to make some noise, woot woot, until 9 o'clock. 9 o'clock sa gabi. So, after 9 o'clock, we have to zip it. So, zip it. Hayap kami tao ah. So, naami kitchen! Magluto, may karon og. Kitchen. Ano sa tawag ka to? And we will cook sinigang. Magluto. Di mo dito sinigang dito. Ang imo? Unsa man di ay kinabaw nga baboy. Dito nga magluto og tuyo og ko. Ay, adobo. Murag adobo nga baboy nga naay batong. Pero mangita pa gid mig batong sa Barcelona, no? PJ nga batong. Mga batong, please lang pakita mo kay gutom ko. Murag naarag na sa Mindanao ang batong. So, magpalit na yung nga na mag-grocery may karon no. So, we are going out! Kani mga naong nga, pareho na, walay lain. Sorry. Mao na po siya mga auntie, no? So, mag-prepare na mi. We're going to prepare kay manggawas mi. Kay mamalik mi og mga baboy. Hi, excited kay ko mukha. Excited kay ko mukha og baboy baka wa jud mamoy sa mong balay pod. Mabutang na gid ako kung backpack ba yun. Sakit jud akong likod. Lo grabe pitaka oy mga mahal jud. Nauna na ko ba ko. So, mag-grocery sa mi mga auntie, no? Kay para nami kaunon. Gatas. So, mag-grocery mi. Dayon magharay-haray mi sa balay na gatas oh. Inahan na ni pala. Asa siya di ay? Ato ta mga tanaw ta dito baboy ta. Nasa jud tanaw baboy. Nasa koy kasuko sa baboy ba. My God, Joy, ang mangga Joy. So, tara. Tala ko dito. Sa man ito Yun ka to, yun okay mura siya Amerikano. Ali Virginia. Per kilo yan or what? Kaya gidag ko siya. Katuyot oh. Na problema mi sa bugas kay wa may kailan no. Man ni siya. Basmanti lang yun ang alam ko yun. Mas matira kung nailhan yun kanina Yan na lang. lang. Wala man silang Yasmin. Lahi ilang kamatis ba? So magluto na minaw. Ay, paibogon ta mo, paibogon. Pagkakaig ako sana. Oh yeah, mamoy pa more. Nya, kanon dayon siya pinasilip. Uy. Oo. Mamoy, dagan kayo no, nagluto ni. Ano ba yung udong? Oh, ay, di. Magpaibog jud ko ani pinadaghan. Kailan mo ani tag 5 ni sa Pilipinas isa ka buok. Kunya tinapa. Ay, kalami. Hello mga auntie, good evening. Humana mi og luto kay mga una mi no. Grabe ka cozy lami kayo no, tanawa ka lang. See, look at this. Video lagi na ay lagi patik ba? Look at this. Oh my God, ang kanon sa Diyos ko Lord. Tagaliog. Hala, grabe. Huy, ang among udong. Agoy, patya na lang. Agoy, Diyos ko ang mga baboy. Agoy, ang talong. Ay, ang cook, patya na lang. Api lang. Oh yes, ang among bangag diri sa kalangitan. Di naman makita eh.
Ay, mga on, bata ninyo mga auntie, ang baboy, yung ang among mga udong. Wow, wa dyan na sinyong balay, no? Tumig Barcelona mga auntie, nagluto rin taon. Nag-Barcelona, minun nga, nagig daw may udong. Diyan panitingas among udong. May ka mga auntie do, promise. Ay, mga okay. Dagan tayo mga auntie. Euro no? Bali may mga ano. So, our night is over. Oh, not really. Kasi tumawag si Jess sa kanina. Kuhaan kami, chika-chika kami, no? But it's already 9:17 in the evening. Kasi bakit si Jess ang And I'm planning to go live for an hour or something. But- But, si Robert daw, ganyan, nakita na ganyan. Ang nakasagot si... Si Romena o si Robert, dyan ba lang ng istoryahan, no? Marga, But anyway. si Daniela sila nakipagkita. So, Hindi nila alam, si Jessa pala. yeah, I think this vlog is going to end today. And tomorrow we are going to be out for the whole day. I think so. Kaya Kaya pala siguro nang So, nawala yun, kaya ayun. pala nagtago eh. Pagkatapos mo charge mo phone ko. Mag-alam ka ng alas. Ano naman may kauno. I think may kayo mo pagkauno. So I think I'm gonna end this vlog today. This one is going to be until here. And see you again tomorrow. Okay? Mwah! Mwah! Piste? Hindi, ano? Oo, managin mo ba? Ito yung Murag ang kupanan buang and search joy. mo. Ito yung